channel. So guys, next destination is papuntang Campuor. Yan, ganito yung daanan. Iniwan na namin yung sasakyan sa baba. Kasi, yan, as you can see yung daanan. Ganito kaganda. Yung daanan papunta doon. So, kailangan maglakad. Sobrang tarik yung daanan. Walang kahit anong sasakyan na pwedeng bumaba dito. Nakikita ko na yung parang river. Ayan. Ay! Ano ba yun? Function ako. Naidulas ako dito. Tignan nyo naman kasi yung vlog ko. Ayan. We are na in Campuor. Ayan guys, para makita nyo. In case na gusto nyo pumunta dito sa Campuor. Yeah. Ayan. Pwede siya katarik. Okay lang po. Layo pala nito, no? Ang daming hugot dito. Nagmasaktan, nagkampuor. Yung ilog. Para siyang ilog Nile. Green na green. Diba? Ganda ng ambience, ganda ng lugar. Meron pang hugot doon, oh. Sabi niya, oh. Upuan ng naghahanap ng jowa. Ito ang isa sa mga pinagmamalaking tourist spot at bagong pasyalan dito sa Campuor ng Bolinao, Pangasinan. Aba, syempre pinuntahan ko, no, kahit malayo at tirik ang araw, talagang nakarating pa rin kami dahil worth it pa rin yung aming pagpunta dito dahil nung nakita namin tong lugar na to, talaga naman in na in talaga yung ganda ng ambience. Sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Campuor, maaari nyo din po silang i-search o i-follow ang kanilang FB page, ang Campuor, para sa mga katanungan. Ayan, meron din silang mga floating bamboo. Ito ang ganda. Now, Campuor talaga, ganda ng Campuor. Ayan guys, hindi ko pala na-update sa inyo na sinabi kong pag pumunta kayo dito sa Campuor, meron siyang entrance fee. Napakita ko na siya sa ano. Ayan, marami talaga siyang magagandang view na pwedeng pag-selfiehan. Napansin ko dito sa place na to, ayan, daming hugot. Ayan, single ticket, wag level umasa. Doon naman, tara sa Campuor as a friend. Palopa. Ang dami nilang ano, paechos. Ayan. Pupuntahan daw natin yung kanilang Long Bridge. Long Bridge bamboo. Ayan. Sobrang ganda ng view. Ayan. Long Bridge.
Here guys, ayan. Nag-walk tayo ngayon sa Long Bridge nila. Tapos tanaw mo yung view dito. Ang ganda niya. Sulit yung pagpunta ko dito sa Campur. Grabe, ang daming hugot dito talaga. Ako ng mga marurupok. Ano ba yan? Ako marupok. Yun na yung pinakadulo ng Campur. Ayan. Here, a campsite. Ayan. Dito sila nagka-campaign. Ayan. Pwedeng maglagay ng tent dito. Ayan. So, ayan guys, pauwi na kami. Tapos na ang aming Camp 4 tour. Ayan. Medyo malalayo-layo pa yung lalakbayan namin kasi maganda yung daanan dito. Pero worth it naman.